Hello guys! Ngayon ipapakita namin kung paano gumawa ng fried vegetable salad. Ayan, katulong ko ang aking napaka-sweet na alaga. Ayan, keep on watching guys! At ito ang ating mga ingredients sa paggawa ng fried vegetable salad. Meron tayong fried eggplant and potatoes. Ayan, hinawa ko na maliliit. At meron din tayong Arabic bread na kung tawagin ay kubos. Ayan, pinirito ko rin siya. At meron tayo ditong sumac kung tawagin. Ayan. At meron tayong stick ng yung fried na potato ito, yung sticks. At meron tayong lemon, salt, black pepper, at dalawang thyme or garlic. Ayan. At meron din tayong yogurt and tahina. Ayan guys. At magsisimula na tayo. So yun guys, kailangan pala natin dito ay dalawang box ng yogurt. Ayan. Minimix na po natin. Pagkatapos naman natin, isunod natin ang ating salt, black pepper, and garlic at ang ating lemon at kaunting olive oil, ayan, hindi ko na isama kanina, at ang 2 spoon ng tahina. Ayan guys, and i-blender na natin siya. And ito guys, yung ating magiging sauce sa ating fried vegetable salad. Ayan guys. So guys, ayan, okay na lahat ng ating ingredients. Ayan, panoorin natin kung paano siya ilagay sa serving dish. Ayan guys, keep on watching guys. Ayan, panoorin po natin. So guys, thanks for watching. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, ay isubscribe mo na rin ako. At siguradong maraming kang matututunan ng mga Arabic food tutorial sa akin. Thanks for watching guys. God bless. Bye bye.